no na. Ako ngayon ay gagawa ng oat soup. Yan. So, yan. Quaker oat. Binabato sa water. 5 spoon lang po siya. Tapos, nahaluan ko siya ng cabbage. Chop siya sa maliliit-liit na cabbage. Yan. Tapos, lagyan ko siya ng tomato paste. Meron tayong chicken cubes. Sibuyas. Chop sibuyas. Yan. Garlic. Tapos, itong tomato. Yan siya. So, yan lang guys ang ating ingredients sa ating oat soup. Yan. Yan. So, mag-start na tayo luto. Ang gagamitin ko, kasi igigisa ko to, ang gagamitin ko olive oil. Yan, so unahin natin yung sibuyas. Yan. And then, next natin yung garlic. Next natin yung kamatis. Then, maglagay na ako ng mga chicken. Yan. Then, after nito, maglalagay ako ng water. Maglalagay tayo ng water. Maglalagay ako nito mga 4 nito. Ayan. Then, maglagay na tayo ng tomato paste. Tapos, maglagay ako ng salt.